Hello mga boss madam, ikaw ba ay may problema sa iyong buhok? Ikaw ba ay napapano? O ikaw ba ay manipis ang iyong buhok? Ito na ang sagot dyan mga boss madam. I-try nyo na po si Hair Growth Shampoo. Original mga boss madam. Highly recommended mga boss madam. 100% proven and tested po kasi ito po yung ginagamit ng aking papa. 1 month na po siyang gumagamit ito mga boss madam at proven po mga boss madam na tumutubo na po ang mga buhok niya dito po sa unahan niya sa may panot. Kaya po, nire-recommend ko po sa inyo mga boss madam, proven and tested, 101% recommended, Biotin Hair Growth Shampoo mga boss madam. I-click nyo na po yung yellow basket at mag-check out nyo na po. Huwag na po kayong magpatumpik-tumpik pa kung gusto nyo pong tumubo at maging healthy po ang inyong buhok mga boss madam dahil kailangan po ng vitamins ang ating mga scalp. I-try nyo na po to mga boss madam. Huwag na po kayong papahuli. Hair Growth Shampoo mga boss madam. Try na!